Yun na gagambino ulit mga Aji. Unang-una, shoutout pala sa mga butihin nating subscribers sa lagi nanonood sa atin. Yan, shoutout sa inyo mga Aji. Shoutout sa inyo. Ito mga Aji, pakita ko lang sa inyo yung paglalaban nating Samon. Ito mga Aji, para sa akin siguro ito yung pinaka-rare na nakita ko. Orange siya mga Aji, pero full, ito yung tinatawag kasi nila mga Aji. Full markings, buong buo yung marking sa mga Aji. Tapos yung galamay niya, yan mga Aji, pulang pula. Ito yung galamay niya. Pakita lang muna natin bago natin paglabanin mga Aji. Yan. Wala at bangaw ito mga Aji. Ito yun. Okay, pwesto na natin ito mga Aji. Tapos papakita ko rin yung mga kalaban niya mga Aji. Gaano kalaki yung mga gagamba na yan. Pero mga Aji, para sa akin rare din to. Kulay pulang Samon naman to. Ito, red. Pulang Samon, pulang pula din yung paa mga Aji. Tapos hindi naman siya full markings mga Aji, pero kulay pula kasi to. Ito mga Aji, mamula-mula. Yan, pula talaga mga Aji. Ba natin? Full markings mga Aji versus yung red. Game. Ito gaano talaga kalalaki mga Aji. Ito mga iba mga Aji. Pataan lang muna natin yung motor. Okay game. Okay, tumalikot pa. Mas may katawan lang unti ito mga Aji pero sa galamay pareho lang yan mga Aji. Pero namang malalaki na talaga ito mga Aji. Ito gano'n kabibilis mga Aji. Preskong presko ito mga Samon natin Uy. Nako. Stigin natin ito mga Aji. Stigin natin ito. Para mag-match sila. Kuha natin itong isa mga Aji. Talaga napakaganda na ito mga Aji. Pero yun talaga ang gagamba ng mga Aji is pinaglalaban naman talaga. Paglabanan na natin. Okay, game. Wala, laglag yung pula mga Aji. Hindi niya kaya to. Okay, pustoy natin mga Aji. Laglag yung pula. Hindi niya kinakaya. Nahabol niya talaga mga Aji. Yan, mga Samon mga Aji. Okay game. Pero magpakumpiyansa sa Samon mga Aji kasi papalag at papalag pa rin yung Samon. Mga Aji, laglag na. Laglag pareho mga Aji. Oops. Tumba na yung cellphone natin mga Aji. Laglag pareho. Yun, laglag pareho mga Aji. Parang mas lumang pa yung payat mga Aji kasi walang katis. Ito mga Aji yung orange. Laki ng kagat ng orange mga Aji. Dalawang paa niya, tinamaan. Pero ganun talaga mga Aji. Baga sa sports ng Gagamba yan. Uy, galaw. Kakainin nga niyang pula pag di ka gumalaw. Ito mga Aji, laki ng katis na itong orange na to. Ito yung pula.
Laki din pala ng kagat mga Aji sa paa. Daming kagat. Ito mga Aji, oh. Tapatin na natin to. Ito mga Aji, yung mga Samon natin nasa pamugan lang lagi to mga Aji. Hindi ko nilalagay sa loob ng bahay to. Pag nakikita nyo, pag nasa loob ng bahay to, it's either pinipicturean ko. Kaya lang sino nakalamang dito mga Aji, parang ayaw. Ayan o, yung katis mga Aji ito, laki o. Ito mga Aji, laki ng katis ng gagamba. Yan. Okay, game. Ayaw talaga mga Aji, hirap paano yun ng gagamba. Subukan natin siya yung papagalawin natin mga Aji. Talagang bumaliktad mga Aji. Yung rare color natin na orange naman, yung napapatakbo. Ito yung pula mga Aji. Uy, wala, nangihina na pala yung pula din mga Aji. Oh. Wala na mga Aji. Nagkasaitan na to. Sasalit-salitan na lang sila ng pahulog mga Aji. Tapos mamatay-matay na mga Aji. Wala na yung pula mga Aji. Uy. Wala na. Tuluntoy talaga mga Aji. Bandera na nga yung paa ng orange mga Aji. Pero alam gagawin ko dito mga Aji, baka pakawalan ko na lang to. Bilis-bilis pa yung orange mga Aji oh. Wala na. Yun lang mga Aji. Tablayin ko siguro to pag rematchin natin mga Aji. Medyo ang hihina na kasi nung gagambas, ang lalaki ng katis mga Aji oh. Yan oh, yung dilaw na yan. Kaya talaga nung katis ng mga gagamba. Kaya hindi na rin sila nagkaagatan mga Aji kasi sobrang lalaki din. Oh. Yan ako lalaki mga Aji oh. Yan sila. Ito. Yun lang mga Aji, pinakawalan ko lang muna sa halaman. Tinabla natin yung laban nila kasi yun nga, hindi na sila nag-aasakmalan gawa ng pareho ng damage yung gagamba. Lalaki ng katis kasi nung gagamba mga Aji. Yung pula, ang tama niya mga Aji dito sa galamay niya. Yung orange naman mga Aji, ang tama niya dito. Tapos sa likuran na paa niya, sa yung dito din. Pareho sila mga ano na mga Aji, mahihina na talaga. Gagawin ko niyan, papawalan ko na lang sa halaman, pakita natin sa inyo mga Aji. Pag rematching ko siguro to, pag may chance talaga na pag rematch natin mga Aji, pag rematchin natin.